Isang sikat na aktor, umamin sa kanyang pinagdadaanan ngayon na hindi alam ng publiko. Kamakailan lang ay napag-usapan ang aktor na ito dahil sa kanyang totoong buhay na ngayon lang nalaman ng lahat. Alam kong gusto nyo nang malaman kung sino ang aktor na ito. Kaya panoorin nyo ang video bago man kayo magkomento tapusin nyo muna ang lahat

Hindi na iba ang aktor na ito sa lahat dahil kilala na siya ng mga netizens. At sino ba naman ang hindi makakakilala sa kanya na noon ay palaging nasasangkot sa mga gulo at trambulan? Hindi alam ng marami ang naging buhay na niya nung makilala ang kanyang asawa ngayon. Paano nga ba umabot sa ganitong kalagayan ang sikat na aktor na ito? Dahil usap-usapan ngayon sa social media na umiinom raw ng gamot ang aktor para sa kanyang sakit na ngayon lang niya inamin sa publiko. Minsan talaga ay pinaparialize ng Panginoon ang mga bagay-bagay sa atin. Kung kaya tayo ay magbabago nalang bigla. Minsan naman ay may sakit na hindi natin inakala na magkakaroon tayo. Pero kahit ganun pa man ay talagang hindi gusto ng Panginoon na papunta tayo sa isang kamalian. Hindi inasahan ng marami na naging ganito pala ang ginagawa ng sikat na aktor na ito para matugunan ang kanyang karamdaman at maiwasan na niya ang mga bagay na ginagawa niya noon talagang hindi madali ang magkaroon ng ganitong karamdaman dahil matagal-tagal rin bago ito mawala at kailangan talaga ng mahabang gamutan kinakailangan talaga nila ng gabay dahil seryosong usapan ang mga ganitong pinagdadaanan ng mga tao Nilinaw na ng sikat na aktor ang kanyang mga struggles ngayon dahil kanya nang ibinunyag ang tatlong klase ng gamot na iniinom niya araw-araw. Nako talagang hindi madali ang uminom ng gamot araw-araw. Amin si Baron Geisler sa panayam sa kanya ni Gladys Reyes sa Moments, ang celebrity talk show ng aktres sa Net25. Nasubaybayan ni Gladys ang mga isyo at kontrobersiyang kinasangkutan noon ni Baron kaya tuwang-tuwa siya sa malaking pagbabago ng aktor. Si Baron 38 ay isang mental health advocate at aktibo bilang mental health warrior ng Philippine Mental Health Association Cebu Chapter. Pahayag ng aktor, hindi alam ng karamihan na pumupunta ako sa places sa mga probinsya at kinakausap namin ang lay people. Ini-educate namin about mental health. When we talk about mental health, it doesn't mean we talk about the illness. We talk about how to avoid the illness. May panawagan rin si Baron sa pamahalaan dahil sa mahal na presyo ng mga gamot para sa mga kapansanan sa pag-iisip. Aniya, I'm also dealing with mental health illness and I'm also alcoholic. But of course, I'm dealing with it every day. I work my program and I also take my medications. Ang pinakamahirap nito nung maging mental health warrior ako. Minsan nagpapadala ang gobyerno sa probinsya ng gamot. Pero hanggang doon lang ang abot kaya nila. Napakamahal ng gamot. Umabot po yan ng 150 pesos ang isang tableta. Kung iisipin mo yan, itong mga taong ito hindi nila ma-afford. So isa pa yan sa mga hinihiling namin sa gobyerno na bigyan nila ng pansin para matulungan yung mga kababayan nating merong problema sa pag-iisip. Kailangan kasi masustain yan. Ako, araw-araw ako take ng gamot ko. And it's no joke. May kamahalan talaga dahil hindi lang isa ang gamot na iniinom ko. Tatlo, hindi itinanggi ni Baron na in denial siya noon tungkol sa pagkakaroon ng problema sa pag-iisip na tinanggap niya dahil sa tulong ng mga nagmamahal sa kanya. Nandiyan ang pamilya at nakatulong ang pag-accept ko na meron akong problema. Kasi noong in denial ako sa alcoholism ko at mental illness ko, paano ko siya maaayos or mapiface head on? So buti na lang yung wife ko. She's a wonderful human being. She helped me to get help. Ang nag-work lang is for me to accept it and forgive the people who hurt me and forgive also the people I hurt and just keep on working the program. I'm not saying that I am healed but yung akin lang ang nakakatulong sa akin is merong app na mga Bible verses siya na non-stop medication. So I listen to that and pray before sleeping. It helps me. Hanggang sa pagising ko, I'm like, I'm so grateful. I'm alive. God, malaki ang pasasalamat ni Baron sa Diyos na nagmulat sa kanya sa katotohanan. Kaya nawala raw ang pagiging maramot at mapagmalaki niya. Mula ng magbagong buhay siya, muling naging visible si Baron sa entertainment industry. Nagkasunod-sunod ang kanyang mga proyekto tulad ng pelikulang Tililing at Guesting sa Manika episode ng Kagat ng Dilim. Saad pa ng aktor, sobrang selfish kong tao. Sabi ko, it's all about me, it's all about me, what I want. But nung na-realize ko na, hey, I'm not special, I'm not great. There's only one great person in this universe, God, right? Kahit na riyan ang anak ko, kahit na riyan ang asawa kong hindi ko po gugustuhin at pipilitin ko ang sarili ko na tutulungan ang sarili ko na magbago. Wala rin pong mangyayari kailangan mang gagaling pa rin sa tao na gustong magbago. Sabi pa ni Baron, ang daming tumulong sa akin buong industriya tinulungan na ako. Ilang chances na ang ibinigay sa akin pero binaliwala ko kasi nga selfish ako. Ako ang pinakamagaling, di ba? Hinihindian ko yung mga tulong nila dahil sa utak ko nung mga panahon na yon wala akong sakit. Artista ako eh. Ito yung dapat. Pinalitan ko yung frame of mind and perspective. So, mas lumawak. Hindi yung puro ako. Namulat yung mata ko sa mga bagay na mas importante kesa sa mga pangangailangan ko. Binanggit din ni Baron sa panayam ni Gladys na bukod kay Talita, ang anak nilang babae ng kanyang misis na si Jamie Evangelista ay mayroon din siyang dalawang anak na lalaki, isang 15 years old at 7 years old pero hindi na siya nagbigay ng detalye tungkol sa mga anak niya ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at eye button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.